channel Kobe Cooking Vlogs. Ngayon po magluluto po tayo ng Grill Bicol Express. Ito po yung ating mga ingredients. Gagamit po tayo ng baboy. Ito po yung mga panggisa natin. Mayroon tayong sibuyas, mayroon tayong bawang, luya, at saka sili. Gagamit din po tayo ng tuyo, suka, asin, tsaka bagoong. Gagamit din po tayo ng gata. Para special po ng ating Grill Bicol Express, gagamit po tayo ng hipon para mamaya. Tara guys, mag-start na po tayo.
just fine.